Luto tayo ng ano, picadillo na prito. Picadillo prito. Buhay pa kaya si ano, si Hagiwagi. My God, buhay pa yan si ano, yung... Hindi, patay na yan ba? Nais ko yung buhay yan. Tapos buhay pa yan yung cellphone niya, kay Buhay. Ayan, yung... Close-up was apparently 4 eggs, but the very next day, the girl boiled the eggs and fed them back to her. The reason was that the eggs were unfertilized. So viewers, hello po. However, the parrot was so eager to become a mother that she began incubating the eggs without eating or drinking. To stop her from exhausting herself, the girl had no choice but to remove the eggs and feed them back to her so she could regain her strength. Later, to fulfill her parents' desire to become a mother, the girl brought home 2 male parrots. Both of them tried to impress her, but she eventually fell in love with the yellow one. Soon, they became very close. Hello. They even slept together in the evening. Luto ako ng ano, picadillo na prito. After, she laid a new batch of eggs, and this time her wish to become a mother was finally fulfilled. Ulam namin gabihan. Binigay sa akin nung kaibigan ko na kasundalo. 2 piraso. Sabi ko yan yun. Grabe laki. Laki nung tilapia. Hello to viewers, any viewers hello. I-prepare ko muna itong papalamahin ko. Luya, tapos paulamanan ko siya ng kamiyas. Ay nga! Nga! Bili ka pala ng mantika, nakalimutan ko. Magkano? Isang bote. Dala ka ng ano, pira. Dala mo yung bote ng ano. Magkano nga? Isang bote. Magkano? Ha? Magkano? Dala ka ng 100. Nasa clear yan. Isang bote. Bili ka ng ano. Kaya nga, magkano? Ha? Isang bote nga, dala ka ng 100. Dala ka ng 100. Sabi mo isang bote. 100. Oo. Sabi mo isang bote. Gasan ko muna to. Yan sangkap ko. Kamatis, saka kamiyas, luya, bawang sibuyas. Yung
What do you want? You know, I don't have time for your games. Your followers, right? Just love. Okay, listen. I know this is insane, but I need your help. If you are watching this right now, hit that like button, follow Jim already. I'm literally trying to save my friend, and this guy's not budging. So do something. Not bad. It's a message. Now. So you came out helicopter for that Sunday. Saan si Mama? Ano? Nagpakalit kasi. Ha? Saan si Mama? Nag-delivery? Ito sa kanila. Daw po. Hello sa kay viewers. Ayun sila ba? Ayun, green ko ata. Green ko. Natanggalan ko muna ng buko yung ano. Kamatis. Hello sa po viewers. Today, I'm having a funny mood. I don't know why, but everything feels heavy. My views are down. My videos aren't reaching people. And sometimes I feel like I'm shouting into an empty room. I work on an old phone. I record on a cracked screen. And I still try my best to make you smile. But when the videos don't get seen, it hurts. It feels like maybe I'm not good enough. But then I remember something. Even if one person watches, that one person is my family. And I'm still here because of you. So here's my promise. If this video reaches 100K likes, son, what are you looking at? Oh, son, stop staring. Don't you do it. Son, stop leaving. No, don't walk over there. Oh, hey, little guy. How are you? Pag viewers, hello. I'm a normal person, just like anyone else. I'm a human. Humans got 2 arms. You don't. Well, you see, I love small. Skip this video if you don't love your mom. This man bought 2 lobsters for dinner, but when he noticed tiny eggs stuck to their tails, he couldn't bring himself to eat them. But the next morning, one of the mothers had flipped over and was dying, so he gently took her eggs off, hoping they could still survive on their own. And just days later, the second lobster passed away too. When the man took her eggs, he saw they were darker than the first ones, but still tried to do everything he could to keep them alive. But many got infected by fungus and never hatched. That's when he found out the eggs needed more oxygen, because normally the mothers would move their eggs around to keep oxygen flowing and prevent them from getting dirty. So the man decided to put the surviving eggs in a new tank and add an oxygen pump to keep the water flowing. But this time the eggs finally hatched, and you could even see tiny eyes and small legs appearing. Over time, their shells turned from red to blue, and soon they started eating and even playing with each other. And if you think he is a hero, leave a like. If I was your teacher, these would be my rules. Rule number 1, no waking up at 6 a.m. like we're training for the Olympics. School starts at 9 o'clock. Maybe I'm feeling generous if you're late. I won't yell, I won't call your parents. I'll just say, that's 1 million Robux. Rule number 2, you feel sleepy in my class? Say no more. I'll give you time. No laptop. This is a VIP nap break. Rule number 3, you want to eat? Go ahead. Buy me too. Just don't turn my classroom into a food court. Rule number 4, I will not give you homework just to make you feel busy. After you and your time, go home. Hop on your phone or iPad. Go chill. Would you want a teacher like this? Get like and send this to your classmates before your real teacher sees you. If I was your teacher, this girl invited her boyfriend to meet her parents. But once he sat down, he felt something fishy about them pillows. He checked inside and discovered hidden money. Her mom was furious and subjected the father to a brutal investigation. She offered him $2. When he picked up an apple, he found even more money inside. The dad went mad. The boyfriend kept finding more. The tension escalated into a wide war between the parents. He tried to be the helpful boyfriend and stepped in, but got shoved aside. And as he Yo! down, the father finally snapped
Ako na ano nga. Dali na kami yun. Sabi niya sa California yan hindi. Hindi ang California, Los Angeles yan. Sabi Yo! Kuya Roquelo! Kuya Fidel Reyes! Gandang gabi Manay Jason, Miami, sabi ni Kuya Rocky. Paring Jason, magandang hapon sa inyo dyan. Tanong ko lang bakit tinawag na pula yung kapatid mo? Ano ba talaga pangalan ninyo? Eh, sinabi ko na po yun nung nung naka-live ako. Na pula kasi yung pangalan niya dati is si James na pula. Good evening kuya, sabi ni Jan Jan. Kuya rin hello, paring Jason nakasabay kayo ni... sabay! Nakalive di pala si alam eh. Sorry. Nag-live lang kasi hindi ko pa na-upload yung inisip ko kanina. Sabay naman pala kami ni Apple.
3 viewers alone. Napansin na, di ko na ano. Doon muna ako paring Jason kay Pula. Sige po, okay lang po. Ayan. You're going to sleep again. And I'm going to keep living your life forever. Emily, I'm home. You're not my daughter. Daddy, he came back and hurt Mom. She's lying. Emily, come here. Nandiyan yung tuto. I don't even know my mom's face. Where is my mom, Grandma? Why did you suddenly ask about her? Because I'm the only one who has a mother. Why don't I? If she knew the truth, she probably knew that. Saan? Saan ba yan? Where's your mother? I don't have one. Kaya ano sa sunod? Ayun. Basag. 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 So, so 1 viewers natin. Basag iba. Basag yan. Shout out sa mga. Ayun. Basag. Basag. Why did you suddenly ask about her? To test their love, she decided to use her spirit face. Storytime. In every group of friends, there's the dumb one. Really? Storytime. She had no clue she was about to run into a bridge that was nowhere near. Storytime. This was the moment the lad. Good morning. I'm here in front of you because I'm in the box. I'm standing here because I'm not seeing you. Before I start my speech, I'm getting What's up? 2 viewers alone. Despacito. Despacito. I swear you were a dog. Which one do you choose? Lily wanted us to have a family baptism will definitely press the follow button. If you love the church, press the like button. If you love the Bible, press the save button. If you love parents, press the share button. If you skip this video, we'll go without Lily perfect.
Ah, ito na. Ito na yung ano. At gigisa ko to. Mawala ko ng pantali doon. Nak, tulungan mo nga ako na. Basahin mo yung ano. Kung Josh! Makaganap muna ako ng ano. Pantali. Tapos gigisahin ko yung kalaman. Usog! Josh! Bakit hindi na? Pagkaan niya yung abot na. Oh my gosh! Si Sunny! Si Sunny! Yung! Yung nasa kusina. Nak, punasan mo dyan sa lamisa na. Kunin ko muna itong pantali ito. Para di maputol mamaya. Tapos gisahin natin. Ito yung tilapia. Laki. Binigay ng kaibigan ko na sundalo. Laki. Galing Sorsogon siya. 2 piraso yan. Dito. Igisa ko muna. Nakuha yung maliit dito. Sira na yung lababo. Ayun, lababo. Yung gripo namin. Eh, di naman sa sira. Bumaba yung tubig.
Papaligtungan pa kay Kuya Tigso. Asa na yun yung mantika na? Ang pinabilang ko sa inyo. Nak. 5 viewers, hello. For viewers, hello po. So yung pampalaman natin, oh, halo-halo na dito. Isa po. Hindi natin ang asin. Nak, may magic sarap dun, Nak. Kuha mo nga ako, Nak. Wala na pala dito, baby. Magic sarap. Kuha ka nga ng magic sarap doon. Meron pa yung bayo. Ay, yung 2028. Okay na? Sarap ng palaman nito, oh. Siyempre salamat sa kaibigan ko na nagbigay sa akin niya. Doon kasi siya nakalistino sa Sorsogon. Sabi niya nung nakaraan, dala niya raw ako. Kahapon, binigay niya sa akin kahapon. Nilagay ko muna sa freezer. Meron ito, laki. Dalawa. Papa, oh. Nagpasang kilo siguro to. Yung tilapia sa Sorsogon, parang ano rin yung Batangas. Gisa muna natin yung palaman para mas masarap. Lagyan natin ng asin. Yung tilapia para lumasa na sa ano. Katawan niya. Sa laman. Sarap, malaki pa sa kamay ko. Oh. Lagi isda na ko. Ikabilyong prito. Ang luto natin.
For viewers, hello po. Kuya Danilo, hello. Shoutout po Kuya Danilo. Hello po sa 4 viewers natin at sa silent viewers. Mamaya pagkatapos na akong live ko may upload po ako. Hindi pa kasi na-upload. Alright, sabi ni Kuya Danilo. Picadillo, yung lulutuin ko natin ni Kuya Danilo. Napakalaki ng isda na ano. Lulutuin ko. Wow, malaki pa sa kamay ko. Regalo nung kaibigan kong sundalo. Huwag lang maubusan ng gas. Parang paubos siya. Mas tatalian ko siya nito. Ah! May dog! Tignan mo ang dog! Ikaw ang sagot sa mga langit. Linaw lang aking paglalambing. Sira siguro yung diet ko nito mamaya. Sabi doon kung ano yung plan ko lately. Can we eat lang at after? For viewers, hello po. Shout out sa 3 viewers. Sa'yo ko lang nadama. Pag-ibig na kay ganda. Yo! Kuya Ruel Molina, hello po. Gandang gabi po Kuya Ruel Molina. Shoutout po. Luluto po ako ng ano. Picadillo, Kuya Ruel. Okay na. Ginisip ko muna yung ano.
Ginisi ko po yung pampalaman ko. Laki ng isda ko, Yaroy. Ay, hindi pa siya. Ay, kunti pa siguro. Kunti pa siguro. Diyan ulit natin ng konti ng mga chika. Para mas masarap. Bro! Hello sa 5 viewers, 7 viewers at sa 8 na nag-thumbs up. Hello! Ayan, malapit na tayong maglagay ng palaman at magbalo. Babalutin ko na siya. Siguro ko lang na ito na. Ano natin ilagay sa lamesa. Ito na ako magbabalo. Hello, out sa lahat. Kuya Makbal, si Kuya Alamid dati tinawag siyang James Reed nung ginagawang bahay ni Rikawan, naging pula. Yun nga po, nagpaliwanag na po ako nung Kuya Makbal kay sa tanong ni Kuya Pedro Reyes. Kasi nilalabtim po baga sila ni Rika. Kaya siya si James Reed. Tapos naging James na pula. Ito na. Dito na tayo sa pagbabalot na. Dito na tayo sa pagbabalot. Upload ako sa Reels. Ito munang maliit yung babalot ko. Yung lalagyan ko ng palaman. Laki. Ito na. Sabi ni Kuya Romel, Normahid, magandang gabi mga bro. Hello po Kuya Romel. Relieno. Hello sa inyo lahat. Pikadilyo po, pikadilyo. Na prito. Wala. Sarap kung may sili sa Grabe. Laki. Laki talaga. Napalian ko na siya.
Laki. Sabi ko na sa iyo. Wala. Ay, aga. Let's get a 7 viewers, hello. Okay, ari ko. Sira naman yung diet. Pasensya na po at di ko pa nababasa yung comment ko. Okay. Hindi puli. Hello sa 5 viewers. So, malapit na tayo mag-prito. Ah, grabe yung kalaman. Ito natin lalagay. Sayang. Ah, grabe. Lagpas dito sa ano, laki. Ito ang ganito sa ulo. Okay na. Prepare ko muna itong mga lagyan. Ayan, at pinapainit ko na. Ito, tapon ko na. Bibiti na mga muna bibi yung live ko na. Kaya tapon ko muna to. Tapos punasan ko muna nito. Wala naman. Dito tayo. Pinapainit ko na yung langis. Yan, yung mantika. Yan.
Magprito na tayo. Shoutout sa mga mahilig nitong kumain. Yung marunong nitong luto na to, na picadillo. Mainit na yung ating kawali. Lagyan na natin yung mantika. Sana hindi magdikit. Yo! 6 viewers. Bro Danilo, migam-migam shoutout po sabi ni Kuya Romel. Romel Mandap. Hello Danilo, sabi ni Kuya Romel Mandap. Migam-migam shoutout sabi ni Kuya Danilo Pisara. Mga bro. Naka-live din si Pula. Yun nga po, naka-live si Pula. Gandang gabi pa rin Jason. Gandang gabi rin po sa inyong lahat. Ayan, pakita ko sa inyo mamaya yung pagluto ko na. Shoutout sa lahat. At siyempre, maraming salamat dun sa kaibigan ko talaga na nagbigay sa akin. Kaibigan ko na sundalo. At siyempre, ingat siya sa ingat sa laging duty. Kasi nasa Sorsogon. Nasa Sorsogon siya naka-duty. Okay, so alright. Kainitin ko yung mantika ng gusto para di masira yung prito natin. Bibi! Ayong maliit mo na. Ito ko ba? Hindi na. Yan. At nakasalang na. Napakita ko sa inyo. Sarap ng ulam. Pero sa mga mahilig magluto, o parang yung mahilig magluto. Tambay lang ako mga bro. Sige po. Salamat po Kuya Danilo Pizarra. Shoutout sa Team Hamog. Shoutout kila Kuya Benji, Kuya Danny, sa founder. At sa lahat ng members ng Team Hamog, shoutout po. Pero sa lahat ng mga viewers natin, mga sa ating na sponsor. Sa mga sponsor po, maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyo lahat. Kaya ko na Jojo, shoutout. At sa dating nagtulong sa amin, kay Ami, si Miss NYC, shoutout po. Ma'am. Hello, Happy Ching. Maria J. Kuya Jagger Long. Kuya Benji. Kuya Ruben. Shoutout. Kuya Born. Kuya Cook. Mga sa viewers natin. Shoutout po sa inyo lahat.
Ishat Mashallah. 7 viewers, hello. Ma'am Hershey, shout out. Ate Melody and Kuya Edwin. Shout out sa inyo lahat. Wow, ganda. Ganda nga. Oh. Ganda ng pagkaprito ko. Hello sa po viewers. Tugasan ko muna itong mga ginamit ko. At di namin nagagamit na pang ano. Nagigis kami kasi yun nga yung tubig ng tipo ay bumaba yung ano, bumaba yung pinakang ano ng tubig. Tutugtungan yung tubo, sabi ni Kuya Tuktok. Tutugtungan yung tubo. Sabi ko naman sa ano na lang, pagbalik na lang namin yan. Paano na-operahan na. Kasi kailangan ko pa yung ano, yung pera. Yung shout out kila Kuya Jaime. Yun, dito na. Makatok na to. Unang luto. Ganda oh. Ganda.
Yung ano na, malaki. Halos di ka sa ano kawali. Laki oh. Halos di ka sa kawali. Grabe. Ang laki. Hello support viewers. Kuya Romel Mandap. Sana ulit sana wag na abutin ng tag-ulan. Babae kay Tricia. Pag di na po umulan, doon na ata. Iwan ko lang kay Kuya po. Tabang-abang na lang po tayo sa mga sa pagsimula doon kay Tricia. Siyempre, salamat sa suporta niyo po sa team. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shoutout kila Kuya Jaime. Pagkatapos ko magluto, mag-out ako tapos mag-upload kasi ito. Yung vlog ko kanina dun sa kanila Palawan. Siyempre maraming salamat sa suporta niyo sa team channel. Sa bawat channel ng Team Pahawaii. Maraming salamat po. At ilang araw na lang, takot na naman tayo. Yun. Yo yo yo. Ay, alas 8. Try natin kung makahabol pa tayo maka-upload. Kung ano, bukas na lang umaga.
5 viewers, hello. Bibit. Bibit si mama mo. Mama, paano mo na dyan? Wala ka naman ngayon anak. Ang ganda yung punasan mo. Anuin mo ng kamay mo, saluhin. Saluhin mo muna. Saluhin mo ng kamay para di na bumagsak dyan sa ano. Yo! Ito na. Pakita ko sa inyo. Buong buo. Namumula-mula. Namumula-mula. Ang ating sikabilyong lagpas sa kawali ng ulo. Laki. Lagpas ang kilo daw yan. Wala ng signal. Wala ng signal. Nawala ng signal. Yung mahina yung ating signal. Nag-reconnect eh. Galariyo, galara. Tong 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 sahur.
To viewers, hello. Ayan, mag-end na muna tayo. Parang mahina yung signal natin. Ayan po, mag-end muna ako. Siyempre maraming salamat sa lahat ng pumasok sa aking live. Thank you po sa inyong lahat. At maraming salamat sa lahat na nanonood sa aking mga vlog. At God bless po sa lahat ng mga sponsor, mga viewers, at sa mga talent natin na mga anonymous. Yan. Salamat sa mga thumbs up. Ayan, bye-bye. Love you all.